Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Ngayon, magandang araw guys. Mag-hunting ulit tayo ngayon. Ibang spot naman to guys. So, may ginapasan dyan sa likod ko, sa taas. Dito tayo sa medyo baba. So mga karamihan dito, mga sibradab. So, pagtsagaan natin, baka may mga spotted din. Saka collard. So stay tuned lang guys. Ito yung babantayan natin na puno. Yan, yung babantayan natin na puno. Puno ng milina. So naka-set up na yung gagamitin natin. Yan. Tapos yun, yung babantayan natin. Saka yung mga puno sa paligid. Yan, meron pa dun. So sige guys, stay tuned lang. Atin. Zero, atin ba? Bigla. Atin tayo.
Putok. Ayun, lumipat tayo guys. So, matumal doon. Naka-anim lang tayo doon. Pero 5 lang yung nahanap ko. Hindi ko nahanap yung isa. So, lumipat tayo dito. Ito bagong gapas yan. Sa likod natin. Yan, bagong gapas. Yan, so madali ang ano lang, kura. Dito tayo sa ilalim ng puno. So yun guys, ito yung babantayan natin. Medyo malayo. Yan yung babantayan natin. Medyo malayo-layo. Mga 40. 35 siguro, 40. So sige guys, stay tuned lang. Abang-abang tayo. May nakita akong mga tikling dyan. Nung kumuha ko ng ginawa kong kora. Gagapangin natin guys. Dyan lang. Dyan ako kumuha ng ginawa kong kora. May mga tikling. Gagapangin ko lang guys. Pati doon. Naglag. 24 hours later. Yun. So tapos na yung adventure natin guys. Ito. Nakapak na yung gamit natin. So yun. Naka-ano din tayo. Nakasyam din tayo. Saka 2 tikling. So ano guys, kalat sila. Nung pagdating ko dito, ang dami. Nung lumipad sila dun sa pinanggalingan ko, hindi na sila bumalik. Kailangan may kasama akong hunter para pag na pumutok siya doon, may possibility na pupunta dito. So yan, hanggang sa next video na naman guys. So kita-kita ulit tayo sa next na video natin. Yun, salamat sa panonood.